bro, dito na kami sa saan to? Sa may Bukawkan. Dito sa Baukan. Bukawkan daw. Butang kami ng ulan pero hindi masyadong malakas. Buti ambon lang. So, ang plano namin, kakain. So, since malakas ang ulan, magbubook na lang muna si Carlo ng Grab. Ganito na yung jacket natin, mag-grab natin. Oo. Wala naman tayong jacket. May jacket na, may jacket ako. Thermal jacket. Thermal niya. Thermal jacket. Pang... Ito yung photoshoot. Anong tawag nila? Photoshoot. Hindi right. Oo. Yung ang namin dito, hindi right. Photoshoot. Photoshoot. Kaya nga eh. Tsaka tulog. Itong dalawa natulog. Wala. Ang tulog kaya. Alas 2 pa. Pero maganda yung place. Itong place namin. Sa mga nanonood, kung magpunta kayo ng Baguio dito sa may Bukawkan Road. Parang 350 lang. 350 per head. So, maganda. Meron pa kayong parang terrace dito na pwedeng pagtambayan. Pwede rin uminom pero hanggang 10 o'clock lang ata. Hanggang 10 o'clock. Thank you.